Okay. May isa. Tama na kaya bulo din tayo ko. Sige ah. Magsama todo nan ba ito takas to eh. Kada bagyo na? Hindi ka mo. Ha? Hindi ka mo. Wait ata ni. Magsama todo nan. Apay, dito to tagare, ada problema? Ah. Ha? Apay harap na di ka nga apa? Apay nga kasta ka? Ha? Kapaya. Gusto ya. Bisa ko. Apay nga kapay nga apa? Masayat ng katungkong. Apay yung problema niya bakit? Na. Nagkako na man maneho ah. Oh, kapay gagigim ka. Kaya nakada problema mo rad. Hindi natin problema. Ikaw mo ka niya. Di may baga. Oh, basaw ni oh. Ah, apa yung problema mo? Baga ah. No kahit matikok, di kukukan ka. Ah. Na, kahit mo kape? Kaya bakit yung problema? Awan, agmaniw ka man lang ka day. Siyempre ba problema anak ata? Problema, madimat iba ka problema. Kapay, bawalin tayo nagtagtagarita tayo. Apa yung problema niya bakit? Ay, ako. Bakit amo nagpodot iti chimpon ni o? Correct todo, awan aircon ta. Napodot ti unig tilugan. Di ka mapagpodotan? Napudot ti ulok. Ay, kas dyan bakit? Mga kwakat katungtuhin. Ay, kas dyan. Di ba napodot bakit? Paypay ka bakit? Uy. Uy. Anak ikasta-kasta. Podot ana bakit? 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 May isa. Tama na eh, kaya bulo din tayo paypay ko Sige na. ah. Ni? Makaramang ka, uri kita mo. Bakit? Oh. Uy. Talag. Oh. Nen, kapay bakit? Madi. Kura ka, madong parak ni, madong parak. Nagpudot talaga na kaya. Ah? Nagpapaypayan ka. Madi, kura ka, ni, madong parak niyo. Nagpapaypayan. Bakit? Ada problema bakit? Awan. Ni, kung naman ito problema. Awan. Ah, Awan. namaya man. Hanggang nga pang-pudutan eh. Nadi. Ay, so mo lang maagtutudo kami na yan. Ang nalamni isin mo. Ha? Sa malamni na. Ay, kas jay. Ni, mga guguyo din tayo makakin. Ewan man ni hoak niyo. Madong parta. Nagayat mo damdaman na kayo masakit. Haanin. Awure awanin. Ah? Oh, ka ane. Bakit niyo? Kino? Tagal ka man ta iayos ko man. Lubak-lubak ata niyo. Iayos ko man ta baka maitayab at ipaypay.